Hello, good morning everybody. I hope you have a nice Sunday. Nandito po tayo ngayon sa another learning, which is Financial Literacy 1, Personal Finance Budget Expenses Savings, which is ang magiging speaker po natin ngayon is none other than uh, a celebrity speaker, or shall I say. But first of all, we would like to have a short prayer to start in. Let us put ourselves in the presence of God as we pray. Lord God, thank you for this another day. Bigyan mo po sa amin ito. Let us all guide us and give us wisdom. Ma-concentrate po and for all the participants to absorb all the lessons that will be coming from our speaker. Bless our speaker as well, that we know that he is very motivated to teach on all the learnings for the participants. We ask this, oh Lord, in your mighty name, amen. To introduce, by the way, may I call in Miss Sonia from Bangkok to introduce our speaker. Hello, Sawadika from Bangkok. I'm so excited to introduce Vince. Parang inangking ko talaga tong role na to. Okay, so sobrang kilig ako to introduce everyone to Vince. I actually met him around 13 years ago in Hong Kong, and I was in awe. And this is also one of the reasons why I felt that it was so important to bring the ALSE experience here in Bangkok. Now, who is Mariel Vincent Rapisura? Okay, so he embodies, I believe, the concept of what an Atenean is trying to do in the world today, and that is to be a servant for others. Now, after graduating from Ateneo with a bachelor's degree in management and a master's degree in entrepreneurship from the Asian Institute of Management, he then continued teaching microfinance and social entrepreneurship at the Ateneo de Manila University, and he has been doing that for over 13 years. At the same time, he established SEDP, who, as you know, is one of the sponsors of this program. And SEDP is a social enterprise that provides financial literacy trainings to low-income OFWs in 15 countries worldwide. Since 2004, SEDP has trained more than 30,000 individuals and has managed social investments of close to 325 million pesos. SEDP's experience has been shared in various international conferences held in India, Israel, Italy, Myanmar, Luxembourg, the Netherlands, Thailand, Spain, and Vietnam. And for his work, rightly so, Vince received awards from Ernst & Young in 2012 and from PricewaterhouseCoopers in 2015. He has recently released his book on personal finance, and it is really my honor, and I'm super kilig to have you with us, Vince. Welcome, Vince. We are here for you. Hi. Thank you, Sonia. Ayan, no? Sobrang happy ako. Sonia, you're in Bangkok right now, right? Yes, I am. Yes, and you're with the students, so sobrang nakakatuwa. At naiinggit ang buong mundo sa inyo dahil you're able to na magtipon-tipon, at yan yung namimiss ko actually. The energy is different pagkasama ang mga participants. But thank you, Sonia, for that very kind and very heartfelt introduction. And excited na ako na magkape tayo dyan sa Bangkok. Okay, so I'll take it away from here. So, sawadika sa ating mga participants dyan sa Bangkok ngayon. At good morning la naman para sa mga... Singapore ba ngayon? Oo, no, Bangkok and Singapore ngayon. Kung nalilito na po ako kasi since Friday night, I have been conducting continuous trainings on financial literacy for our OFWs in Dubai, Doha, Abu Dhabi, Tokyo, Singapore, and now
Bangkok, and another batch in Singapore, no? So, what's in store for us today? We are going to talk about, of course, mula, di ba? Sabi nga natin, money, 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 di ba? Must be funny in a rich man's world. Anyway, so pasensya na, medyo na-late ako ng kaunting minutes kanina kasi hinabol kong mag-gym, no? I always make sure to go to the gym every day, and since it's a Sunday, medyo na-late tayo ng gising, kaya yun, no? Pero yun, 5 minutes lang naman yata akong na-late, so yun. Anyway, so I'll be talking about financial literacy, no, for today. And for those who are listening in with us from the public, no, from all over the world, this is a program of the Ateneo de Manila University in partnership with Ugat Foundation, of SPES, and of course our organization, Social Enterprise Development Partnerships Incorporated. So we have this program called Ateneo Overseas Filipinos Leadership, Innovation, Financial Literacy and Social Entrepreneurship Program, targeting OFWs around the world, no? And hopefully in the next coming months, no, mas maro-roll out na natin ito sa mas maraming mga OFWs sa buong mundo. So financial literacy yung pag-uusapan natin ngayon. Let me just give you a fair warning, ano? Kasi I've seen this already in the past. So many batch. Anong batch nga ba ang Bangkok at saka ang Singapore? 92 at 97 yata, no? Excited na ako actually maka-batch 100 na kasi we've been doing this since 2008. I remember yung 2008 namin, 2 batches lang yon, no? And now we are on our, I think, 97 or 98 batch. And very, very excited na magka 100 na tayo and more, no, in the coming future. But fair warning, because I've done this several times, yung ating financial literacy training, ang unang salvo talaga natin dito ay baka kayo ay madidepress, ha? So, wawarningan ko kayo because the first session is all about determining your financial status. So para ba tayong pupunta sa annual physical exam natin, tapos biglang makikita natin, ay nako, ang taas pala ng aking sugar, ay nako, yung aking blood pressure mataas din, ang aking cholesterol, ganyan. In the same manner, ganun din titignan natin sa ating finances. Lalong-lalo na, di ba, pag ang average age kasi ng mga participants natin nasa 35 to 45 years old. Eh dyan naglalabasan ng mga sakit, di ba? Ganun din sa finance, dun natin mararamdaman. Bakit pa ako baon sa utang? Bakit ako walang emergency? Bakit wala pa akong naiipupundar? Ay, ang dami-dami ko ng trabaho. Ilang taon na akong nagtatrabaho dito abroad. So, fair warning lang, ha? So, we are going to do an assessment of your financial status. Kaya, medyo ihanda natin ang sarili, no? And I'm quite known to shake people around, no? Especially in the first session. Yung iba nga medyo nagugulantang at naiinis sa akin, no? At the beginning. Pero, I assure you, no, magkakainlaban tayo before the session ends. Okay? Okay ba yan? Sige, so ipagpatuloy natin ang ating, simulan natin ang ating session. And first, let me ask you to introduce yourself first, no? So, can you write down your nickname and then your how many years abroad you're already working, no? And your occupation. So please comment it in your what you call this, in our comment section in the exclusive Facebook group that we have created, so that I can, of course, shout out, no, sa mga pangalan ninyo. So magkakakilanlan tayo. So ako I am typically called Sir Vince in public. That's because I am I teach, no, kaya Sir Vince. Pero among peers, ang tawag sa akin talaga ay Vince. Kapag sa taga sa amin, ang tawag sa akin ay sa probinsya namin, no, ang tawag sa akin ay Mariel, my first name. Pero pag dito na sa Maynila, Vince na yung tawag ng mga peers ko. And to my family, Yeng ang tawag sa akin. Okay. So ilagay niyo po in one comment your nickname, how many years abroad na kayo, and then ano ang inyong occupation, 'di ba? So wala pang mga pumapasok masyado, no? So si Cathy Omilig is 13 years na in Bangkok and she is a teacher. Oy, kapwa ko pala teacher itong si Cathy. Okay, at si Nay naman, Nay, 7 years preschool teacher.
Okay. Si G, 12 years and house manager in Singapore. Okay. Si Krisha, Kaya siya, 5 years, early childhood educator. Naku, buti may patience kayo sa mga bata, ano? Si Facebook user, hindi mo pa inauthorize ang StreamYard, no? So i-authorize mo yung StreamYard para lumabas yung pangalan mo when I flash it. Sayang naman, 'di ba? Meron tayong social media exposure with this system. Okay. Si Regina, 6.5 years, babysitter. Si Janet ay Jen, 10 years, Singapore, household helper. At si Randy, 7 years, finance management. Mitch, 3 years, house manager working in Singapore. I would like to give a special welcome to our house managers, our mga household professionals. Kasi ang programa pong ito talaga ay dinisenyo particularly kayo ang tina-target. Kaya yung mga teachers na yan, yung mga financial managers na yan, yung mga engineers na yan na sumasali dito sa program, magpasalamat kayo sa ating mga household managers and professionals dahil po naisabit kayo. Kasi ang talagang tina-target namin ay mga katulad ng ating mga household managers because they need our services most. And that's the reason why mababa ang kanilang tuition dito. Actually nakikita ko nga in your money in money out kasi meron ilan sa inyo mga nag-submit na ng inyong mga money in money out. Ang lalaki pala ng sweldo kaya sabi ko ay nako, kapag talaga professionals na, sasabihin ko na talaga sa Ateneo na i-times 3 ang tuition fee. Hindi na yan makatarungan, di ba? Ayan, sino pa yung mga kasama natin? Si Lakaz talaga. 3 years, Singapore, house manager din siya. Si DJ, 3 years, logistics. Si Marilyn Alcantara, 12 years, Bangkok, isa siyang finance officer. At wow, thank you. Sino yan? Si Janet, no? Si Randy, 9 years, BIM Modeler Coordinator. Ano yung BIM Modeler Coordinator? And Christy, 13 years, household manager in Singapore. Yay! Ang dami-dami nating mga household managers na kasama ngayon. At ay very, very inspired talaga ako na nakakasama kayo dahil kayo talaga yung gusto kong ma-reach. Okay? Hindi yung mga professionals na yan. Diba? Joke lang. Baka naman magtampo ang ating mga professionals. Okay, nakikita ko ang mga taga-Bangkok ngayon talaga. Super. Pag nakikita ko yung mga picture na to, nakakainggit. Makes you think, bakit kaya dito sa Pilipinas ay hindi pa rin tayo, pupwede na magaganyan. Kasi naman, ay nako, wag na. Baka kung saan pa mapunta ang ating discussion. Anyway, so, ang topics natin for today ay unang-una sa ating pera-paraan portion, we will talk about the 3 stages of the migration process. And then sa ating pera-aralan portion naman, yung financial life stages. Dito na natin titignan yung ating money in, money out, SALN at saka personal finance diagnostic, di ba? We already asked you to do your pre-work. So actually meron na akong nakuha ng mga ng mga examples ng mga maagang gumawa ng kanilang money in, money out, SALN and personal finance diagnostic. So congratulations sa inyo. Pero syempre hindi ko sasabihin kung sino yung napili kong example mamaya. But I will be giving the example later this afternoon at ang aking assessment. At para makita natin ng live, ano ba yung kalagayan ng ating mga participants in terms of our finances. Okay, so yan yung ating let me ask you a question first before we proceed. Why did you join the Ateneo OF-LIFE program? Bakit kayo umattend ng ating Ateneo OF-LIFE program? I think meron ng pre-selected na mga participants na gustong mag-share nito. So can our secretariat bring them in to answer the question if bakit kayo nandito at bakit kayo participate sa ating OF-LIFE program? Meron ba kayong pinagdadaanan sa inyong buhay? Meron ba kayong gustong maabot at kailangan nyo ng tulong to do this? Okay, sige. So tignan natin. Okay, sino ba? From Singapore muna siguro. Ito ba si Lilibeth? Lilibeth, you are on mute. So hindi ka namin marinig.
Okay, kung wala sa kung wala, ano muna natin si Lilibet, no? Subukan natin dito sa Thailand kasi madami sila diyan. Okay, sige. So, yung sa Thailand, sinong gustong recite? Ayan, ayan, ayan. Yes, yes. Yes, J Van. Okay. Yes, J Van. Hi, good morning, Sir Vince, and everyone. Yeah, my name is Javan K. Marie Diaz, and I'm happy to be here. Okay. So And why did you join the how program? did I join ALSE? Why? Actually, Why Sir are you Vince, I've been working in y- yeah, I've been working in Thailand for more than 7 years now. And till okay? now, halos hindi ko pa kabisado how money works. So I am Okay. here to really learn how to handle my personal finances. Okay. So anything in particular that you want to address in terms of money management? Actually, more on how I will handle because ang nasa isip ko ngayon more on travel eh. So, and I don't really have the like every dating ng sahod, wala siyang kung para saan to, para saan to. So, Ah, yeah. so medyo on the budgeting part pa pala siya, no? And ang tinitignan din natin dyan, buti na lang pala, Jayvan, nag-pandemic, ano? Tama ba? Jayvan ba yung pangalan mo talaga? Okay, okay. Javan K. Marie. Yes, Javan. Okay, great. So buti na lang pala nag-pandemic at wala ka masyadong mapuntahan. So makakapag-ipon ka Yun nga ngayon, po no? eh. Yes. Actually, Ah, hindi rin kasi window shopping and window shopping. add to Okay, cart. sige. And pay. Pupunta tayo actually sa Canvas learning management system natin, no, malaki yung dinevote natin na time for na design for budgeting dyan. So if you go through the online course, you will know about proper budgeting, but we will touch on that later. Okay, so thank you, Jayvan. Thank you. Who else from Singapore? Is the respondent from Singapore ready? So, basta kung ready na siya, ipasok nyo lang ha. I can i-manage ko na kakausapin natin siya. Okay. Okay, so before our session today, last session, ang inyong naging professor ay si Juan Canapi, no, one of my favorite educators also. And he's an expert in appreciative inquiry. At ang lagi kong natatandaan sa appreciative inquiry ni Juan ay ang sinasabi niyang words become worlds, di ba? Kung ano daw ang inuulit-ulit mo sa sarili mo, ay sinisimulan mo yon na paniwalaan at nagkakatotoo. Kaya, di ba, pagising mo sa umaga, imagine nyo nga kanina nung gumising kayo, at nakita nyo yung sarili nyo sa salamin, anong sinabi nyo? Uy, may muta ka. Ganun ba? Or, mga lalaki, gwapo. Ganyan, no? Or mga girls naman, flip-flip ng hair. Ganun ba? So, ano yung mga sinasabi nyo sa sarili ninyo? We have to be very careful about those because our words to us and to others matter, no? Kung ano yung mga words na lumalabas sa bibig natin, actually nag-originate yan from our thoughts and from our emotions. And that's our form of expression, di ba? Kaya kailangan tayong maging maingat sa iniisip natin, sa nararamdaman natin, at mga sinasabi natin, no? Because it affects us and it affects our community. So in relation to money, no, papunta tayo sa financial literacy. Kung ang inuulit-ulit mo sa sarili mo ay grabe ang konti naman ng kinikita ko, or grabe, lagi na lang pataas ng pataas ang presyo, or grabe naman yung mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, ako sa akin na lang parati umaasa, no? Utang ng utang, or nako, lalabas na naman kami, di ba? So all of these things ay nakaka-apekto sa atin, and these are words that we repeat to ourselves. And if we keep a negative framework, no, a negative thoughts on that, at hindi appreciative inquiry yung gagamitin natin, ay mas mahihirapan tayong makalampas sa ating financial, sa ating financial
problems o mga kinakaharap natin sa buhay. Okay? So just to give you a link between the last session at papunta na tayo sa ating financial literacy course. So let's begin our discussion on the stages of the migration process. Okay. Ayun, sige. So may nag-extra si Marie Chris. Okay. So the first stage of our migration process is on the short term, and this usually lasts for 1 to 2 years. No? From 1 to 2 years ito because at this stage, ang focus po ng migrant natin ay sa sa pagbabayad muna ng utang. Okay? So, yun yung ating focus muna dyan. Kapag tayo ay nag-abroad, first 1 to 2 years, usually ang mga OFWs, ang inaatupag natin ay magbayad ng utang. Pwedeng inutang natin yung pang-placement natin papunta abroad, yung ating eroplano papunta abroad, pocket money natin. O kaya pwede namang lubog na tayo sa utang to begin with in the Philippines kasi nagpapaaral tayo ng mga anak na may nagkasakit at kinailangan tayong gumastos at mangutang at kailangan mag-abroad to gain more income because economic opportunities here in the Philippines ay masadya talagang mahirap, no? So focus is on paying the debt. Yan yung ating short term. So please consider yourself very, very lucky if you went abroad na hindi mo kinailangang mangutang, no? I think si Sonia yan. Kasi si Sonia militarang general yata yung asawa yung tatay ni Sonia eh, 'di ba? So sa kanya, she went to abroad, no? She went abroad and worked abroad as a matter of option, as a matter of choice. It's not because she was forced to do it and she didn't find economic opportunities here in the Philippines. So mas choice yung sa kanya. So consider yourself very, very lucky kung kayo ay nag-abroad at hindi kayo nakapangutang dahil doon. No? So magpasalamat kayo kay Lord na ganyan. Ako, I remember I come from an OFW family. In fact, ako na lang yung naiiwan dito sa Pilipinas, no? All of my sisters, so 4 kami lahat na babaeng magkakapatid. Di ba? All girls kami. Tapos, so yung sister ko na panganay ay nurse, yung pangalawa nurse din, at yung pangatlo ay nurse. So lahat sila ay nurses. Yung panganay namin, I remember nung siya ay lumipad papuntang US, that was in 2002, ay sa akin siya humiram ng ng pang plane ticket nilang mag-asawa. So, meron talaga utang diyan nagsisimula. Pero hindi naman siya umabot ng 1 to 2 years na magbayad sa akin. Pero ako matinik talaga ako Ang sabi ko sa kanya, okay, so ito yung pambili ng ticket. So bumili na tayo. So sabi ko, bago ka umalis, mag-usap muna tayo ha. Kailan mo ako babayaran? So sabi ng kapatid ko, grabe naman to, hindi ba ako nakakaalis? Bayad-bayad na agad yung pinag-uusapan. Uy, sabi ko, maigi ng pag-usapan ngayon kasi mahal ang long distance. Dati kasi wala pa, di ba? Kailangan mag-long distance, ang mahal-mahal pa, sabi ko. Sabi niya, siguro in 1 to 2 years kasi naman, ading, Ilocano kasi ako, sabi ko, ading, mag-review pa ako, may exams pa doon. So baka 1 to 2 years, sabi niya. O sige, lagyan natin na 2 years. Sabi niya, paano pag hindi ako nakabayad? Sabi niya, di sabihin natin na after 2 years, kung hindi ka pa makabayad, mag-usap tayo ulit para iset natin yung new date kung kailan ka magbabayad. Tapos sabi ko sa kanya, ate, may interest ba to? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, grabe ka naman, nag-uumpisa pa lang ako, yung mga pamangkin mo, 4 years old and 2 years old, maawa ka naman sa akin, ganyan siya. Okay. O sige. O 0%, walang interest, di ba? So, nung nagawa na namin yung terms, I wrote it down, no? Sinulat namin. Tapos sabi ko, ito na pag-usapan natin, ganyan. 1 to 2 years mo ako pabayaran. Kung 2 years hindi mo ako mabayaran, mag-uusap ulit tayo. Walang interest. Pumirma ako, pumirma siya. Magkano yung amount nandoon? Malinaw, di ba? At ano lang siya, sa akin ay normal lang siya. At ganun yung pag-uusap. Hindi naman yung parang, ate, pirmahan mo to, di ba? Gusto mo mangutang sa akin?
pirmahan mo to. Oh, hindi gano'n. Dapat ay maayos ang pakikipag-usap. Kasi syempre kapatid mo yun eh, di ba? So, yun. Anyway, so focus is on paying the debt. The second stage is the medium term, which is 2 to 3 years naman usually yan naglalast, no? Maximum of 3 years. At ang focus natin dito is stability for our family members in the Philippines. What does that mean? So tapos ka na magbayad ng utang. Ngayon naman ay sinisiguro mo na maayos ang pamumuhay ng pamilya mo sa Pilipinas. So basic needs yan usually. Just to make sure na maayos ang pag-aaral, nababayaran ng kuryente, na mayroong gamot, may pagkain, no? Ano, all that, no? Or napapakumpuni ang bahay, ganyan. So yan yung medium term, which is 2 to 3 years siya naglalast. And then the last stage is 3 to 5 years, which means dito naman, ang focus natin ay we are already achieving our financial dreams. So, ang typical na financial dreams ng mga Pilipino, number 1 is to secure a good future and retirement. And that means kapag sila ay nagkasakit, mayroon tayong coverage na makukuha dyan, no? Tapos, sunod ang makapagpaaral ng mga anak, magkaroon ng bahay, mabayaran ng utang at magkaroon ng kapital para sa maliit na business. Typically, yan yung mga pinapangarap ng mga Pilipino, no? Pareho ba yan sa mga pinapangarap ninyo? Siguro, ano? Yan ay pareho din. So, to sum it up, no? Pagtitignan natin yung maximum number of years that you should be using for migration as economic migrants ang tawag natin ay dapat 10 years. So, 2 years sa first stage, pagbabayad ng utang, maximum. 3 years maximum sa medium term, which is for the basic needs. And maximum 5 years naman para sa financial dreams. So, 10 years lang lahat yan. So, kapag kayo ay more than 10 years na abroad, ibig sabihin po niyan, kayo ay overstaying na. Diba? Lalong-lalo na kung kayo ay may pamilya dito sa Pilipinas, yung asawa mo nandito sa Pilipinas, tapos nandyan ka, hindi ko talaga kaya yun. Parang one month in 1 year lang kayong magkakaniig. Ay, ayoko ng 11 months na malamig ang aking kama, di ba? Mula mo naman dito sa Pilipinas ngayon. So, gusto ko talaga ng syempre gusto kasama mo yung asawa mo. Kaya mo nga inasawa, di ba? Para may kasama ka sa buhay. So, sana maximum 10 years para makauwi ka na agad sa Pilipinas at mag-reunify na agad na kayo, no? So, yun. So, si Marites, nagsasabi siya na, overstaying na siya. Okay. Marites, uy, Andres ang middle name mo. Andres din ang middle name ko. Kaya pala mukha kang sexy, no? At maganda. Kasi ganyan talaga ang mga lahi natin, eh. Ayan. So, Marites, baka naman may asawa ka na dyan. Kasi ibang usapan yon kapag na-inlove ka na meron ka ng asawa dyan o kinuha mo yung mga family members mo, then hindi ka na economic migrant, no? Overstaying na daw si Sir Weir ng 1 year. Tapos si Francis din ay overstaying na ako, di ko ramdam. Talaga. Baka naman nandiyan na kasi yung love life, no? So kung may pag-ibig na dyan at you will now decide to stay there, hindi ka na economic migrant. So hindi na applicable sa'yo yung migration process na 10 years na babalik sa Pilipinas. Applicable pa rin siya, na-achieve mo na yung financial dreams mo, pero nandiyan ka na nakatira, no, sa host country mo. Okay? I think syempre si Sonia talaga yung nagawa ko example, di ba? Si Sonia ay Austria muna yata, tapos nag-Hong Kong, tapos ngayon Bangkok, di ba? So, yeah. Okay, so kung kayo ay nag-enjoy sa ating session ngayon, itag nyo naman ang inyong mga overstaying family and friends para mapanood nila itong video na ito at makinabang din sila, no? So, to address our migration process challenge, you have to make a decision whether you want to integrate or reintegrate in the Philippines, no? Integrate in the host country
or reintegrate in the Philippines. So the earliest possible time na makuha mo yan at ma-decide nyo ng pamilya mo yan, the better. Because this means that aayos yung plano at magkakaroon ng deadline, magkakaroon ng target date ng reunification, di ba? Kasi yun naman ang ating purpose talaga, to be united with our family, no? Kaya ako nga actually talaga lungkot na lungkot ngayon kasi sa pandemic, di ba? Hindi ko mabisita ang aking family members eh. Nasa US ang aking ang panganay na kapatid, Amerikano na sila. Yung dalawa kong kapatid ay Australians naman. So, nasa Australia sila. Si Mama at Papa ay also Americans na. Pero nasa Aurora sila ngayon sa beach. Sa beach resort nila kasi doon ang maayos na isolation. Wala silang kasama talaga doon. Wala silang kakasalamuha. At ang hirap kasi mag-isa ka lang. I'm just with my partner. And 7 months ko na siyang kasama. Nagsasawa na ako sa mukha niya. No? Joke lang. Okay. So, you have to make a decision. Integrate or reintegrate. No? And you have to also be very realistic. Kung hindi na nag-work yung relationship ninyo, ba't nyo pa pinapatagal? Huwag na maging martir, di ba? Kung tatapusin mo yung relationship nyo ngayon, 40 ka pa lang, meron pang 25 years na natitira before retirement. O, mahaba pa yun. Kaysa naman pagtiisan mo pa ng 25 years, tapos marirealize mo, 65 ka na, ayaw mo pala yung asawa mo, di ba? So, kaya ako talaga, dapat may divorce sa Pilipinas eh. Mali ang gising ko ngayon, ano? Anyway, make a financial plan with your family members, no? Why do you have to make a financial plan with your family members? Because it's important that you get their buy-in in that plan, di ba? Hindi po pwedeng ikaw lang ang nagpaplano para sa pamilya ninyo. Hindi yun mag-work kasi diktador? Hindi maganda yon. Dapat talaga tayo ay when we make a plan, we have to make sure na yung mga family members natin ay kumbinsido doon sa ating plano, no? Hindi po pwedeng tayo lang. Tapos, ang gagawin natin dyan ay bibigyan natin ng responsibilidad ang bawat miyembro ng pamilya and we make them accountable to those responsibilities. Because yung pag-abroad ninyo ay hindi po yan nakasalalay sa kung magkano lang ang kikitain ninyo. Pero kung magkano ba ang kakailanganin para punan ang mga pangangailangan at mga targets. Kapag nagawa na kasi yung mga targets natin na yun, na nakapaloob doon sa financial plan, then makakauwi na ng Pilipinas or madadala mo na dyan abroad, no? Either sa Bangkok or sa Singapore, kung ano man ang inyong plano. Diba? So, you have to make a plan that will give responsibilities to your family members and your family members should be accountable to those responsibilities. Okay? So, sinisita nyo ang isa't isa, binabantayan nyo ang isa't isa. Example, si wife ang nag-abroad, si husband ang nasa Pilipinas. At the very minimum, ano yung responsibilidad ni husband? Sana wag siyang mangbabae, di ba? Kasi kung mangbabae siya, baka yung remittance mapupunta pa sa kabilang bahay doon sa babae. So tatagal yung pag-achieve ng ating financial dreams. So tatagal si Mrs. sa abroad, tapos dito sa Pilipinas, iba na yung pamilya niya. Di ba? So responsibility yon. So it's not always about finance, okay? It's about how you want to keep your family together. Because a family that prays together, stays together. Di ba tama ba yun? Prays together, stays together. Okay. Anyway, so yun. Naku, kausapin nyo na pala ako dito. Nabobore na ako. Ayun. At ang pinaka-goal natin ay dapat ang pamilya natin masaya, masagana, at mapayapa ang buhay. Yan talaga ang pinaka-goal natin, no? With our migration process, maa-achieve sana natin yan. Okay? So, yan ang ating migration process, no? At ito ang aking tagline na ginagamit parate, no? Ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Dati kasi ang pagyaman at na pag-aaralan lang yung sinasabi ko. Pero I realized na pag yun yung sinasabi, ang pagyaman na pag-aaralan, it's very individualistic na para bang ako lang ang may
ako lang yung factor that would make me financially stable, which is untrue, di ba? Because a lot of factors would come in, especially when you bring in your family, your community, and even the government. Actually, even the global perspective nga kasama pa rin dyan eh. 'Di ba? Kasi lahat tayo apektado, for example, ng climate change. Tapos palakas ng palakas ang bagyo. Nabagyo tayo, na-wash out ang ating bahay. That has a very great impact on our financial status, 'di ba? Tayo ay mas vulnerable. Kaya sabi ko nga, dadagdagan ko to. Hindi pwedeng ang pagyaman na pag-aaralan lang. Ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Diba? Kaya consider yourself very, very lucky po ha, because you are one of those participants in this course that were handpicked from the applicants na makasama sa ating Ateneo of-LIFE. Alam ko sa Bangkok at saka sa Singapore, mahaba po ang waitlist natin. Pero kayo po ang pinalad na sumama. At mabuti nga, hindi pa nag-a-adjust ng tuition. Kasi talaga, ako ang nagpupush na itaas ang tuition. Exception ng ating mga household managers, sa inyo po ay pakabawasan pa natin. No? So, pero sa mga professionals na yan, papabayarin natin ng mas mahal. Diba? Kasi nga, ang pagyaman na pag-aaralan at pagtutulungan. So, now, you are in a community. Meron na kayong mga kakilala dyan ngayon, within Bangkok, within Singapore. And soon, you will have access to our greater and bigger alumni network. You also have direct access to your professors, to your teachers, Make those connections count. Kasi yun nga ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. So, tulungan tayo how to make our lives easier, at least financially. No? So, yan ang So, sabi nga ni Francis, tama, damay-damay lang. Di ba? So, yun, okay. Sabi ni Ney, you explained everything so clearly. Nakaka-refresh at nakaka-motivate. Ang saya po. Sama-sama tayo sa pag-asenso. Thank you po. Ayan. Wow, si Ney. Alam nyo, niloloko nyo lang ako. Kasi Sunday ngayon, baka, totoo, medyo may pagod na akong nararamdaman. Kaya inaaliw ko yung sarili ko. Kaya para hindi ako antukin. No? Ayun. Anyway, ano ba yung next topic natin? Our next topic is financial life stages. No, but honestly, when the pandemic happened, at naapektuhan yung ating OF-LIFE program, natakot ako kasi feeling ko I wouldn't be as effective as a trainer dahil sanay ako na nakikipagkulitan sa mga tao during trainings. Pero in the past months na ginagawa itong webinar, nakita ko na halos pareho naman yung effect. And sometimes nga, people feel more connected. Kasi yung karamihan ng mga nagpa-participate ay one-on-one di ba? Ako at saka yung kanilang cellphone o yung kanilang laptop ang kaharap. Tapos feeling nila, nag-uusap daw kami, ganyan. So parang feeling nila mas personal. And then, nawawala din yung hiya because they're not in a crowd and they're able to comment na na doon sa thread natin, and I respond to those comments. So na-appreciate daw nila yon. So yun, medyo thankful din ako sa pandemic na nangyari ito. Kasi imagine 8 batches lahat yan. 7 batches in 6 locations. Abu Dhabi, Dubai, Doha, Singapore, Tokyo, and Bangkok. So 6 locations yan. Kung original ito na pre-pandemic side, it would have been spread out in 3 months bago ko mapuntahan lahat ng mga areas na yan. At malamang gumastos ang organization namin ng, I'd say about, siguro mga 300,000 pesos to do this. Kasi nagko-contribute talaga kami for this one. Pero ngayon, my God, natapos ko siya 3 araw, tuloy-tuloy, matatapos ko siya today. Tapos, ang puhunan lang ay mga webcam, internet connection, ring light, di ba? So, mas nakakatipid. Anyway, ang dami ko na nakukwento. So, let's go to financial life stages. Okay. So, sa ating financial life stages, what we would like to focus on is our sources of income, di ba? So, ito yung mga sources of income natin. Salary, part-time work,
Yan, mga bagay na yan, ano? So, i-type nyo nga po sa akin ngayon, no? Ano yung mga sources of income ninyo, no? Ano yung mga sources of income ninyo? I-type ninyo sa ating comment section. At ito yung mga pagpipilian. Isulat nyo lahat ng applicable. Salary. So, kung salary lang, ilagay nyo salary. Kung salary plus part-time work, ilagay mo salary and part-time work. Tapos kung may iba pa, salary, overtime, rent, and dividend. No? So ilagay natin kung ano yung mga pinagkakakitaan natin para magkaalaman na, di ba? Kung sino yung kakaibiganin natin at kung sino yung tatanggapin ko ang kanyang Facebook friend request. Joke lang. Okay, sige. So tingnan natin ito, no? Si Gong, sabi niya, basic salary, commission, part-time teaching in logistics and supply chain. Okay. Si Irene, sabi niya, salary only. Uy, Irene, kakatapos natin ng appreciative inquiry, ha? Di ba sabi nga natin sa appreciative inquiry ay wag tayong we have to be careful with the words that we use. Because when we say salary only, para bang, malamang siguro, kulang. Pero rather than focus on the negative na, ay, konti lang yung aking kinikita, why not say, uy, thank you, I have salary. And even in the midst of this pandemic na maraming mga natatanggalan ng trabaho, ay sumasahod pa rin ako. But, alam kong hindi siya enough. What should I do para madagdagan ito? Okay? So sana Irene, ganun ang ating gawing mindset. Ha? So yung mga susunod, walang maglalagay ng mga only-only ha. Ayoko ng mga only-only. Dapat ang only lang natin ay ang ating one and only. Di ba? Para masaya. So si Sean, Sean nga ba yan? Okay. Salary, part-time income. Si Lizette ay salary, buy and sell, income. Si Sheila, salary, overtime, rent, dividend, capital gains. Naku, magandang candidate itong si Sheila. Natatanggapin ko ang kanyang friend request. Confirmed. Joke lang. No? Now, the reason why I'm also having you do this is because isa sa mga importance ng natin, no, ng ating Ateneo OF-LIFE program is our community. And of course, we want to know sino yung mga pwede nating lapitan na may mga other sources ng income na at least makikilala natin at may magva-vouch, di ba? Kasi ito, at least we belong to one community at meron kang mapagtatanungan na, uy, kung salary yung kinikita mo ngayon, uy, siya may dividend, siya may capital gains. Pwede mo silang lapitan, mag-direct message ka sa kanila or private message ka sa kanila at tanungin mo saan ba sila na kumikita ng mga bagay na yon. Malay mo, kaya mo ring gawin, di ba? So, yan yung natin. Okay, so nakita natin ang mga sources of income natin. Siyempre, karamihan ay salary ang nakita natin, no? So, in our sources of income, these are generally classified into two, no? Active and passive income. So, active income is income derived from labor or work. And investment income is income when you earn even if you do not work, no? Ang active income natin is primary income, which is our main source of income. And ang passive income naman, these are income earned from our assets, investments, or both, okay? Active income, kung meron tayong mga additional income like sideline, overtime, part-time, active income pa rin yan. Basta pinagtatrabahuhan mo, nagpapagod ka, nagbabanat ka ng buto, pinagpapawisan mo, dugo at pawis, luha ang puhunan, active income po yan. Okay? Tapos, ang passive income naman natin ay coming from rent, dividends, interest, pension, royalties, and capital gains. No? So, ang pinaka-rule ko dito sa active income and passive income, active income should only be used to fund basic needs, no? Ang pambili ng active income ay ang pambili ng basic needs ay active income. Ang pambili ng wants ay passive income, no? So anong ibig sabihin niyan? Ano ang cellphone? Need or want?
Sige nga, isagutin ninyo ako. Ang cellphone ba ay need or want? Tingnan natin kung ano ang inyong sagot. Kasi, syempre, ang cellphone ay ginagamit natin pag selfie, di ba? Ayan, yan yung cellphone. Pang selfie, pwede rin pang Facebook, ganyan. Pero yung iba naman, pwede rin naman na ginagamit ito na, pang business, di ba? Pang tawag sa mga mahal sa buhay. Ayan. So, ano ba ito, no? So, sabi ni Mark, ito daw ay want. Ang sabi naman ni Rose, ito ay need, no? Sabi ni Lee, need ito. Sabi ni Shirley ay want, no? Want ito. Okay. Wait. Ang bilis naman na wala na yun. Ito. Ang tama actually ay si Regina. Okay. Si Regina Sarte, sabi niya, both. Okay, tama. Kasi lahat ng bagay sa mundo, mayroon niyang need portion at saka mayroong want portion. Okay? So, ang need portion ng cellphone ay yung pagtawag, no, sa mga mahal natin sa buhay. Kasi pag hindi mo sila tatawagan, mamimiss mo sila, madidepress ka, pag na-depress ka tuloy-tuloy, wala kang ganang mabuhay, mamamatay ka. So, di ba, hindi maganda yun. Pwede rin naman siyang want, no? Yun, pang bili-bili lang, ay pang selfie-selfie, pang Facebook natin, ganyan. So, ang need natin, for example, ay basic phone na nakakatawag, okay? Or basic smartphone na nakakatawag, nakaka-picture at nakaka-video call para sa family natin. At siguro sabihin natin mga 10,000 pesos ang worth niya. Diba? Tapos, yun namang want portion ay kapag bumili ka nito. Ayan, diba? Want ito. Pero isa pang aside from passive income na source ng wants, ang isa pang magandang source ng pambayad ng wants ay jowa, 'di ba? Kasi ito, hindi ko po ito binili. Bigay lang jowa ko, 'di ba? Humanap kayo ng happy jowa para hindi galing sa active, hindi galing sa pawis mo, sa pawis niya. Okay. Anyway, so ayun So for example ito, I think siguro ito mga 50,000 pesos, no? So yung want portion ng phone na to yung need portion ng phone na to ay 10,000 at yung want portion niya ay 40,000 kasi ang total price niya ay 50,000 pesos, no? So, anong gagawin mo ngayon dyan as an application to the rule, no? Ang pambili mo ng iPhone dapat manggaling 10,000 pesos sa active income and 40,000 pesos galing sa passive income. Kung wala kang 40,000 pesos na passive income, wala kang karapatang mag-iPhone. Ayan. Dapat yung mga tigte 10,000 ka lang, di ba? Kasi yun yung need, di ba? Gawa ka muna ng investment portfolio, tapos yung investment portfolio na yun ay tutubo at kikita. Yung tubo na yun, yun yung passive income. Pag meron ka na nun, umabot ng 40,000, pwede ka nang bumili ng iPhone 11 Pro, di ba? Nako, malapit na ulit ang Tuesday. So Tuesday daw maglalabas ang bagong ang Apple ng bagong model. Magbo-birthday akong November 8. Ay, Diyos ko, baka meron na naman akong bagong phone at hindi yun galing sa active income ko. Ayan. Anyway, sige. So that's our active income and passive income. So if we take a look at our the formula for our financial life stage, it's actually monthly passive income divided by monthly expenses. Okay, sabi ni Lee, makahanap nga din ng magbibigay ng wants. Tama. At sabi din ni Jed ay, sana all. Okay. Ayan. So, sabi ni Mayen, how to be you po, Sir Vince? Jowa first before iPhone. Mayen, don't strive to be me because I am unique and you are unique, di ba? So, hindi okay yung mga how to be you. Kasi ang nagpapaligaya sa akin, Mayen, ay
iba sa magpapaligaya sa'yo. Iba't iba tayo ng kaligayahan. At ang pagkaka-create sa atin ng Panginoon ay we are unique, no? Kaya we shouldn't strive to be somebody else, di ba? We should strive to be the best version of ourselves. Thank you very much. Miss Universe goes to... Ayan, alam nyo na ha. Magaling ako sa question and answer portion. Ayan. So monthly passive income, dapat nako-cover natin yan ang monthly expenses. And pag gagawin natin ito, ay makukuha natin ang ating financial life stage. Okay? So given this table, we will now look for our age. And yung sa age natin, meron niyang katapat na passive income over expense, no? So for example, ikaw ay 35 years old na. So look for your age here, no? So for example, this one. Look for your age. So this is 35 years old, no? Ang katapat niya ito, 30,000. So ay 30%. So ibig sabihin, dapat yung passive income mo ay 30% ng expenses. Kayang punan ng passive income mo 30% of your expenses. So habang tumatanda ka, hanggang 65 na target age natin usually for retirement, yaan dapat ang mag-goal natin. 100% ay kaya ng punan ng ating passive income ang ating expenses. No? So kapag kaya na kasi nun, naka 100% tayo and or more, that means we are already financially retired. Okay? So, yan. And then, our financial life stages ay, ito siya, no? Ito yung mga stages niya. So, we have our pre-startup and startup stage. At here, less than 21 to 22 years old dito, 0% ang ating passive income at this stage, no? And then, sa independent stage, 1 to 10%, 23 to 25 years old naman, no? Sa financial growth life stage, that's 11% to 50%. So, 26 to 45 years old yan. Stabilization, 51 to 99%. At ang suggested age natin ay 46 to 65 years old. And financial freedom, greater than 100% tayo dyan. And our suggested age here is greater than 65 years old. Okay? So, let me share to you my road to financial freedom, no? Para lang mas magkakilala tayo at mas magkapalagayan tayo ng loob as we proceed in this 6 weeks ba tayo magkakasama? Kasi meron pa akong 2 sessions with you in the next coming weeks, no? So this is my road to financial freedom. So I was born in Quirino Province. Sa Madela, Quirino po ako up north, kaya po ako ay Ilocana. Ayan, at mahilig po ako talaga sa nature. Yan ang aming bakuran, no? Doon sa probinsya, diyan kami naliligo, ganyan. Ayan po ang aking totoong pangalan, Mariel Vincent Rapisura. So dahil araw pa lang, Vincent ako. Mamayang gabi ako po ay Mariel na. Ayan. And this is my grade 1 picture. At i-zoom in na natin ha kung nasan ako. Yaan. At tignan natin. Ang cute-cute ka talaga, no? Ako ay grade 1. Pero tignan nyo po, no? Yung aking picture noon, no? Nandyan na talaga ang pruweba. Diba? Hindi mo mapipigilan. Lahat sila nakapicture ganyan. No? Ako, diba? Hindi mo talaga mapipigilan ang genes at ang paglikha ng Panginoon. Nilikha ako ng Panginoong bakla. Naniniwala ako dyan talaga. No? Diba? Lahat naman nilikha niya. No? Paano yun? Bakla ako, hindi niya yun nilikha. Hindi pwede yun. Diba? Kaya talaga yung mga paniniwala ng mga religion na yan, no? Na ang mga bakla ay walang equal rights. Pwede ba? Actually, may sumagot niyan sa akin kasi sinishare ko to. Sinasabi niya na, ang sabi daw sa Biblia, ang lalaki at babae lang yung pwedeng mag-asawa. Lalaki at babae lang yung create ng Diyos daw. Sabi ko, yung Biblia po kasi nung binabasa nyo ay 2,000 years old na, kailangan i-update, di ba? Hindi nyo ba alam na 2,000 years ago, yung the same institution, yung religion na yan, okay ang slavery, na okay ang magkaroon ng slave. Basahin nyo sa Bible na yan, di ba nakalagay din na okay ang maging slave dyan? Hindi naman yun makatao. Kailangan siyang i-update, di ba? To keep up with the times. Kaya sabi ko sa kanya, ay mag-aral siya ng sexual orientation, gender identity, and expression. Ayan. Para maintindihan niya. Diba? So, yun. Wag nating
sa Ilocano, ipinapakat. Amo nga ipakat data, yung faith mo sa iba. Huwag mong ipinagpipilitan ang faith mo sa iba. Yun yung main lesson ko doon. Okay? 8 years old, I joined a cooperative already, kasi yung aking tita dati ay isang cooperative leader. Nag-open ako ng kiddie savings sa Madela Peanut Planters Cooperative. Unfortunately, ito ay sarado na. Tapos, I remember also this picture, no? This is my picture when I was 8 years old, no? Sabi ng tatay ko po yan. Sabi ng tatay ko, proud na proud siya, no? Kita mo naman yung kanyang pagtingin sa akin, no? Parang, kitang-kita mo talagang may pagmamahal. Pero, kahit na ganyan ako, tanggap niya ako, happy-happy pa rin siya, kahit na nakikita niyang pumipilantik ang aking kamay, di ba? Tignan niyo naman ang aking kamay, di ba? Kaya, please, di ba? Huwag niyo akong pipigilan ang kaligayahan ko, okay? 10 years old, I opened a time deposit from Rural Bank of Mandela. And that was actually because naka-receive ako ng aginaldo galing sa aking mga ninong at ninang. Tapos nag-open ako ng time deposit sa kanila that time. Dahil kapitbahay lang namin yung Rural Bank doon sa probinsya before. No? So, yun, at 12 years old, nagbenta ako ng ice buko in front of the parish church to raise fund for Mission Month. Kaya, di ba, yung community mo talaga ay nakaka-apekto sa kung paano ka napapalaki. So, yung pagkakaroon ng social consciousness, nagsimula na nung bata pa ako. Kasi Mission Month sa parish church ay tinuturuan kami na tumulong, no? Yung kinikita mo sa pag-ice buko namin, sa pag-ice buko dati, yung kalahati, a major portion, di pala kalahati, yung a major portion ay napunta doon sa mission to help feeding program of the parish. Tapos yung ibang kinita namin ay in-enjoy namin magbabarkada, di ba? At the same age, no, at 12, this was grade 6, mga ganyan, no? I already assisted in the family business. Si Mama, who's in the picture, ay alam kong malaki ang impluwensya niya sa akin sa pagbi-business. Actually, until now, no, nagkukwento ako sa kanya at sinasabi nga niya parang, ganyan lang yung ginawa mo. Kung ako sa'yo, dapat ganito yung gawin mo. Di ba? Kasi si Mama ay magaling sa business ideas. No? Magaling mag-create ng business ideas, magaling mag-market, magaling mag-manage ng finances. Pero, supladita yung nanay ko. Hindi man supladita, aloof. Ayan. So, mapili siya sa mga friends, no? Yun. Tapos, yun naman yung strength ng tatay ko. Yung tatay ko naman ay charismatic at friendly. So, pinag-combine sila, ang lumabas, very beautiful Vince, di ba? Charismatic, karinyoso, magaling sa business. So, nasa genes din. So, lahat, di ba? It all comes together. My genes, my individual, my family, my community, ganun po ang pagpapayaman. Hindi pong pwedeng tayo-tayo lang o ikaw lang. Okay? So yun, this is my picture, graduation ng high school, and that's my lolo beside me. At ito po, nakakatuwa, lagi ko lang sinishare, no? Na just to show you na pwede kaming makipagsabayan sa mga lalaki kahit kami po ay bakla. Dahil ako po ay noong high school, Corps Commander po ako. Ha? Lalabanan ko kayo dyan, no? Kasi mga pinakamacho dyan. Ha? Palakihan tayong muscle. Ay nako. 'Di ba? Kukurutin ko kayo, 'di ba? The joke lang. Ayan. Anyway, college days, 20 years old, nagbenta ako ng personal computers and mobile phone. 21, nag-tutor at saka nag-rummage sale, no? At I also graduated at the Ateneo. Management po yung course natin at nagdiretso na ako agad sa NGO work natin. So social development work po talaga ang aking disiplina, no? At 21, I joined a cultural exchange program at hindi ko na kayo pahihirapan kung nasan ako. Ayan ako, very proud wearing our bahag from our Ifugao brothers and sisters. At yan, ginamit ko yan. Nag-tour kami ng Southeast Asia para ipakita ang aking legs, no? Ayan. And in Japan, I was the youngest national leader for the Global Youth Conference, no? Nung panahon na yon, no?
At 23 ako po ay lumandi na. Ayan po ang picture namin ni Edwin nung kami ay 23 years old. So si Edwin din po ay isang professor, no, sa Ateneo, at kasama natin siya sa Ateneo OF-LIFE. He will be conducting the social entrepreneurship course with you, 'di ba? Kaya sabi ko talaga, pumili kayo ng maayos na partner, 'di ba? Kasi yung partner mo dapat ay hindi pasanin, 'di ba? Hindi palamunin. Dapat ay inaalagaan ka, ganyan, 'di ba? Minamahal ka. Ayun, pagising mo sa umaga, kinikilig ka, ganyan. Ayun. But kami ni Edwin is still together. Thank you for, salamat sa Diyos na ganyan. Napagtitiisan ako, di ba? Na kahit ganito ako loko-loko at maldita, soplado, minsan, bugnutin, pero tinatanggap pa rin niya, no? So yun, 23 years old ako nung ako ay lumandi. At very important yun ha, kailangan natin ng landi sa buhay. Hindi po pwedeng walang landi. Ano ka, halaman? Diba? Hindi pwede yun. Dapat yung landi makes our life bright and colorful. Diba? Kaya dapat ay sex positive. Huwag tayo na huwag negative ang isipin natin. So kahit po single ka at 50 ka na, kaya pa yan, 'di ba? May asim pa yan, go lang, 'di ba? Marami ng mga ngayon, kung nahihiya ka makipagkita sa bar, download ka ng Tinder, Mr. Cupid, Grindr, ang dami, kaya yan. May mahahanap tayo, 'di ba? Oy naman, ang ating pantas may sinasabi. Sandali lang, saan na siya? Saan napunta yun? Ang ganda nung sinabi niya eh. Wait lang. Where is that comment? Ayun. Ay! Eto. Sabi ni Grace, love makes us better. Totoo naman, di ba? Sabi nga sa religion, di ba? God is love. Paano pa yun? Diyos ay pag-ibig. Nako, wala, talo tayo sa pag-ibig parati, no? Kaya kailangan din tayong maging maingat dyan at pipiliin talaga natin ang partner natin na pagyayamanin tayo, hindi pasanin sa buhay at hindi pahirap sa buhay. Kasi kung pasanin at pahirap yan sa buhay, isoli mo na lang yan sa magulang nila, di ba? Bakit mo kailangang magdusa, di ba? Give yourself a second chance or a third or a fourth hanggang mahanap mo kung sino yung tama for you, di ba? Ayan. Okay. Alam nyo, mukha akong baliw dito kasi mag-isa lang ako, narinig ko nag-e-echo yung aking sarili. Pero I really miss yung reaction ng mga participants. And I can see, no, yung ating, dito sa ano yan? Sa Bangkok. Ang daming tumatawa kanina pa. Ayan, di ba? Nakakamiss talaga. Anyway, so yun. Sana mawala na talaga yung pandemic para makalakwatsa na ulit ako dyan. Di ba? Okay, but of course, it's not all butterflies and flowers and bees, no? Meron din akong business closures at mga failures. 23 years old, I closed down our computer shop, my computer shop, and swine racing, no? At 24, I started teaching in Ateneo, and this is a picture with some of the international students. I also registered our company, SEDP, when I was 24. This is a training, research, and consulting group at microfinance, social entrepreneurship, and financial literacy po ang focus natin. At ito po yung organization na nag-sponsor, sabi nga ni kanina, one of the consortium members ng Ateneo OF-LIFE program natin, no? And this is my class picture naman when we took up my masters, no, at the Asian Institute of Management. At kung makikita niyo po sa picture ulit, tayo na naman po ang isa sa mga pinakabata diyan, no? At 26, I put up my first passive income residential property. And ang una ko pong ginawa diyan kasi maaga talaga ako ang sabi ko, gusto ko na mawala yung binabayarang rent. But at the same time, ayoko naman na yung karamihan ng pera ko mapupunta sa bahay at magiging siyang asset ko na pinakamalaki pero hindi kumikita. So sabi ko, what's the best way to do that?
yan, yung pinatayo namin, no, medyo barong-barong ang itsura niya at 26 years old. 4-unit apartment siya na 35 square meters lang yung, actually 40 square meters yung size niya. So, 4 na units lahat yung naipatayo. Yung isang unit tinirahan namin, yung 3 ay pinarentahan ko. So, yung isang unit, tinirahan namin, hindi na kami nagbabayad ng rent. So, nagkaroon na ng savings. Tapos, may passive income pa na 3. So, idinagdag yon. Mas mayroon ngayong pera na naiipon. Tapos, ginamit namin ulit yon pang-invest. Diba? So, this is a strategy that you can also do because most OFWs would have the temptation na ang gagawin agad ay magpatayo ng magandang bahay. And then, it becomes the largest non-earning asset na magiging pahirap dahil nag-amortize ka ng loan, no, sa bangko at buong buhay mo 20 years, 25 years to pay. Yun yung ginagawa mo, binabayaran mo ang iyong dream house. Passive income muna. Gayahin nyo yung ginawa ko, no, na yung part ng bahay maliit lang muna yung kami nagsimula tapos nag-create ng passive income. Tapos yung rent kasi pataas lang ng pataas yan eh. So lumalaki ng lumalaki ang kita. Then eventually saka kami nagpatayo ng dream house namin. So at this stage na pina-improve na namin siya. So we had this refurbished and pinatuloy na namin, no, pina-construct namin siya. So from 4 units, now this is a 12-unit apartment in Sampaloc, Manila. Tapos yung katabi nakikita ninyo, may construction na nagagawa. We are building the second one. Hopefully by May next year ay matapos na yung construction. So yung kabilang building naman ay 14-unit na apartment. At 26 years old, also, I put up our financing company. And yung financing company natin ay at its peak at its peak ay 340 million pesos yung ating naging resources diyan. Pero to cut a long story short, kinausap ako ni Edwin ulit, no, at ang sabi niya ay gusto mo pa ba talaga na palakihin niya ang financing company natin? Kasi sabi ko oo naman kasi itong financing company natin, it's not a regular financing company na kumikita lang. We support livelihoods of marginalized sectors of the poor, no? Ang mga mahihirap ang aming fino-focus na tinutulungan. At habang lumalaki siya, ay mas marami tayong natutulungan. Ang sources ng namin, if you will see, no, the blue part of the graph ay galing yan from loans. So loans primarily ang nag-drive ng growth namin. At ang sabi ni Edwin sa akin, because if you keep on doing that strategy, that means that you are going to spend more time with this, no, with this financing company. So sabi ko, so anong gusto mo, isara na natin? So tapos titigil na, go na, parang retire na, ganon. Sabi niya, I just want to spend more time with you. Oh! So sabi ko, okay, but we have to meet at the middle, di ba? Kasi di naman pwedeng tayong dalawa lang yung magkasama parate. Ayoko noon, masasmother ako masyado. Gusto ko yung hiwa-hiwalay ng kaunti, nagkakamismisan tayo, ganyan. So the consensus was to change our strategy that rather than focusing on debt-driven growth, that we would be mobilizing social investments. So from 2016, nagbayad na kami ng loans namin. Ang loan namin dati ay nasa 280 million, no? Bumaba siya to 180 million noong 2017. Tapos last year ay 145 million na lang siya, no? And what we are focusing on right now is for social investments. So this is the pivot that happened because of the pandemic. So 145 million last year yung aming loan. Now it is only about 100 million. Kaya nakikita nyo yung blue part ay lumiliit na, no? Next year, 45 million na yan. And by 2022, wala nang blue. We are already debt-free, no, from our commercial operations. And ang magiging source na natin ay ang socially responsible investments. Ayan. So, yan. So, yan yung naging namin. Yan yung naging, hindi consensus. Ano yun? Basta, the word, compromise. That's our compromise. So,
Less utang para less time to deal with the creditors. Mas madali kasi kapag investors ang kausap natin. We share in the profit and the losses. Kapag creditors kasi kita-kita lang sila, 'di ba? Sa atin lahat ng mga risks. So mas madaling i-manage kapag social investments. Okay? So, 'yun, I can still maintain the financing company and have more time, no, with Edwin. O, di ba? Ganun dapat. May compromise. At, hindi talaga ganun. Pag nagmamahal ka, ganun din. Kailangan mo ding magbigay. Hindi pwedeng take lang ng take. O, nagbigay ako sa kanya. O, anong binigay sa akin? Di ba? Ayan. Okay, sige. So, okay, so that's the way forward, no, for our financing company. And then we also started our financial literacy program noong ako ay 29 years old. At that age also we put up a billboard business pero sinara din namin. So you see, yung yung kinukwento ko sa inyo ay hindi lahat siya, uy, maganda. No, ang buhay, it's full of ups and downs. And going back to appreciative inquiry, for me, yung down, of course, ay nung pag mga panahon ng down ka, ay mahirap talaga yon. Pero looking back, those were the times that I became stronger. And ang technique ko lang doon talaga ay valuable lesson lahat yung mga yon. Someone up there is trying to teach me a lesson to make me a better person. 'Di ba? Yun yung tingin ko sa mga downs sa buhay. And of course, gusto natin talaga ay makaalpas diyan sa down na 'yan at achieve greater heights. Okay? So ayun, so close na yung natin. Okay. And 32 years old yan. Ayan po yung bahay namin ni Edwin ngayon. So from the barong-barong na tinirhan namin sa Sampaloc, this is now our house. And of course, you're most welcome to join us. Meron pong mga 2 kwarto dito na pwede kayong matulog. Usually ay kami, no? Nag-entertain kami ng mga Ateneo OF-LIFE graduates na gustong makipagtsikahan. Actually, marami sa kanila na curious lang. No? What's it like to dine at home with servants? Ano yung natutulog? Ganyan. Actually, si Erwin, yung isang nakatulog dito, kahapon siya nag-introduce sa akin. Tapos chinichismis niya sa live na, Servin is really walking the talk. Kasi yung nung tumira ako dun sa kanila, natulog ako, yung sabon na ginamit ko ay yung mga nakuha niya sa hotels. Di ba? Baka talaga, yung mga shampoo maliliit, yung mga sabon na ganyan, yun yung nilalagay ko dun sa guest room namin para feeling din nila nasa hotel sila, di ba? So yun. And then at 34, we purchased a rural bank. Co-owner tayo ng rural bank sa RC Bank sa Catanduanes. And we were finalists at the Entrepreneur of the Year Awards in the same year. We put up a SEDP Foundation when I was 35. And on the same year, we were given a special recognition by PricewaterhouseCoopers. At 36, ay nagpatayo po tayo ng commercial properties. So right now, we have 14 commercial properties sa probinsya. At yan po yung isa sa mga i-share ko sa inyo kasi yun yung isa sa mga magandang investments lalong-lalo na kapag sa rural areas, no? I-share ko yan next time kasi iba yung topic natin ngayon. And then I also put up, I wrote a book, no? 1-for-1 model ito. Every book that you buy, we donate one to the marginalized sectors, which are the alternative learning system in Muntinlupa and the Sisters of Mary Schools in Cavite. Okay? At sinimulan din natin ang ating social media career, no? Usapang Pera that year. And at 38, we were given again, no, a recognition from the National Confederation of Cooperatives. Daffodil Award naman ito for our effort in promoting cooperatives and designing a microfinance system for cooperatives, no? And at 39 naman, nag-family reunion kami in Europe. So yan kami, kinukulit ko si Edwin, di ba? Yan, mas matino namin na picture. And these are my pictures with the family sa Rome, sa Firenze, sa Paris, sa Amsterdam, and sa London. No? And the reason why I show this is because in 2018, it's 2017, si Mama na open heart surgery.
Tapos a few months after that, si Papa naman ay na-stroke. Lagi nila akong sinasabihan na, ikaw, travel ka ng travel. Lagi mo sinasabi sa amin, isasama mo kami, ganyan. Pero hanggang Thailand lang naman, at saka Hong Kong, at saka Singapore yung dinadala mo sa amin. Hindi mo pa kami dinadala ng Europe, ganyan. Grabe mo mga pangulang na to, pressure. Joke na. So yun, I really saved up and brought my family, treated them 3 weeks in Europe. So, karamihan po ng gastos na yan, no, ay galing sa akin. At sana maging ganun talaga ang maging norm sa Pilipinas, no, na hindi yung mga nasa abroad yung nagpapadala, kundi ang mga nasa Pilipinas ang nagbubuhat sa mga nasa abroad kasi mas malaki ang kita dito, di ba? So, kaya po ako ay spoiled sa aking mga kapatid, no? At ang mga pamangkin ko din ay paborito din ako. Ang tawag nga ng mga pamangkin ko sa akin ay, we have a cool tito. Ganyan. Pero, naku, namimiss ko na talaga sila. Yun, no? So that's what we did when I was 39. Naku, palapit na po tayo sa edad ni Sir Vince. At 40, I was given a service award from the Ateneo de Manila University. And also at the same year, we were given the SSS Balikat ng Bayan Award as a good employer, no? And this year, bago nag-pandemic, na-awardan po tayo ng special citation from Pag-ibig Fund for promoting MP2. So tayo po ay nabigyan ng parangal. So 41 na po ako, magpo-42 na ako sa November. Oh my God. So, lagi ako tinatanong, so Sir Vince, ano ba yung sekreto sa tagumpay? At ang lagi ko nga sinasabi ay, mayroong 4 na case for that. No? So for the first K, kaalaman. Sunod na K ay kakayahan. Okay? And for these 2, it's actually kakayahan and kaalaman. Pag iisip natin, no? Parang ay individual siya. Of course, it's individual. But, there is a role that the community plays. Diba? Kanina, yung sa education, nung nag-aral ako, tinuruan ako how to be socially active, diba? At ganun din. So, ang gobyerno natin, responsibilidad niya na magbigay ng quality education sa atin, no? Para maging maayos ang kaalaman at kakayahan natin, dapat healthy tayo, di ba? Pero, kinukurakot ng mga nasa gobyerno ang nasa PhilHealth, di ba? So, kaya talaga kailangan mamili tayo ng leader na mag-a-appoint na maayos ang mga administrators natin sa mga ahensyang ito. Hindi yung salita-salita lang na magsasabi na may whiff lang daw ng corruption, tatanggalin niya. Ito, umaalingasaw na ang kanyang baho. Diyos ko, hindi pa rin maayos-ayos, di ba? Bumili pa ng white sand. Ano ba yun? Gitna ng pandemic. Ay, nagigilan na naman ako. At ito pa ha, yung budget natin, nasa gitna tayo ng pandemic, pero mas malaki pa ang ang laki-laki ng budget ng intelligence. I think 17 billion pesos. My God, saan nyo gagamitin yung 17 billion pesos na yan? Pwede bang lang yan, pang-ayuda sa mga micro-enterprises? Ayan, okay. Naku, baka sabihin nyo po, ako ay si Sir Vince pala ay Dilawan. Ilalagay ko lang yan. I-reframe ko lang. Ay, hindi po ako Dilawan or DDS. Papakita ko lang yung aking, dito, no? Yan po ako. Yan po ang aming flag. Rainbow, bahaghari. So wag niyo po akong kulayan because I represent all colors. Rainbow po ako. Ayan. Okay. So what's it? Yan, kaalaman, kakayahan, and then another secret to success is kakilala, which is already our community. And the final one, kasi hindi naman nasa natin noon, wala sa control natin lahat. Nandun yan sa kapalaran, 'di ba? So kung darating yung kapalaran, pero wala kang kaalaman, kakayahan, at kakilala, goodbye, di ba? Hindi mo matitake advantage, hindi mo masiseize yung opportunity. Okay? And this Ateneo OF-LIFE program, of course, is our means for you to have kaalaman, kakayahan, and kakilala. Okay? So, yung kapalaran, kaya pag dumating na yan, mas ready na tayo kasi meron na tayong kaalaman, kakayahan, at kakilala. Okay? But was I really successful? Ano ba yun? No? Parang sabi ko nga, is it always up? Hindi naman. No? Because I've also had my bouts of depression. No?
medyo ang aking personality po ay kahit hindi obvious, no, madali akong ma-depress, no. It first happened when I was 21 years old when I had my struggle with sexuality. When I was 33, nangyari ulit siya, but because I was my standard was too high and I was too hard on myself. And then the latest one was in 2016, no? 37 years old ako niyan. When I realized that I just had too many responsibilities. So kahapon we were actually celebrating the World Mental Health Day. At ako po talaga ay advocate ng mental health, no? Kasi lalo na sa probinsya, no, yung mga nade-depress, ang sinasabi ng mga nandun, ay, nakadundol lang yan ng ng nuno sa punso, or may naano lang yan na ano ba yun? Mga kung ano-ano na nasapian or something, pero actually clinically depressed sila or maybe something else, diba? And this could be treated. So I went into psychotherapy and medication, no, for this one. Tapos and usually my depression usually lasts for 3 to 6 months. And ang ginagawa ko na ngayon to maintain my sanity, no, at hindi na ako pumunta sa major depressive disorder ulit, I go to my psychiatrist every 6 months. So para lang siyang annual physical exam din, but this one is for the mental health, no? Mental health, it also includes emotional. So maraming masosolve dyan, okay? So don't be ashamed to seek help if you need medical assistance for your mental health, okay? So yun, and then this is what helped me a lot in processing my depression, the last one, no, in 2016. What would you tell your old self, no? Kasi ang nangyari pala that time, no, ang na-realize ko, I was seeking for recognition from outside. Para bang, ang dami-dami ko ng ginagawa, ang dami-dami ko ng responsibilities, but hindi man lang ako batiin na i-appreciate ng mga employees ko or yung mga friends ko, hindi ako binabati or kulang sa recognition, ganyan. But you know what? I was really looking for recognition from outside. Well, when the truth is, kulang pala ako ng recognition sa sarili ko. Diba? That's why you also have to take your time to pat yourself on the back. No? So pat natin yan, ipat natin yan. You're okay, you're doing a wonderful job, no? And also embrace yourself, diga? Ba? Ano yan self-love, no? You have to take care of yourself so that you can take care of others more effectively. Ayan, okay? So, yan yung natin, no? Yan yung ating yan yung nakatulong sa akin for my depression, okay? And ito po yung aking mission statement, no? To be happy and to be an instrument of happiness. Kaya sana po ay natutuwa kayo, no, na nakikinig sa akin ngayon dito sa ating session, no, for financial literacy. Okay. Now I'll give you the instructions on how you are going to fill out the online forms, okay? So kung nagawa nyo na po ito beforehand, I think it's a good time to review also, or especially in Bangkok because you are in a group already, what I encourage you to do is to help those who haven't finished yet, or approach the secretariat or the alumni who are there if you have questions para mas maliwanagan, okay? But let me go through the money in, money out form. So sa money in, money out form natin ay nakikita natin dito talaga gaano bago tayo punta doon, no, sagutin nyo nga ako at i-comment natin gaano kayo kadalas mag-assess ng inyong financial status. Do you do this every year, every month, every day, every quarter, o how often do you do this, no, na mag-assess ng inyong financial status? I-type nyo nga po siya para makita natin. Uy, ang ganda naman nitong sinabi ni Michelle. Ang kanyang code ay FLY.
First, love yourself. Oh, taray. Gusto ko yan. Thank you, Michelle, for sharing, di ba? At si Chari. Okay, Chari Joaquin. Thank you for speaking about mental health. Parang kilala ko to. Si Chari. Ha? Ay, si Shaggy pala yun. Hi, Shaggy. Sabi ko din. Nakakainis. Okay. Sabi ko, ay parang friend ko to. Si Shaggy pala. Okay. Si Vren every week by mobile online. Si Michelle is doing it every month. No, para naman itong regla every month. Si Genvir monthly din. Si Mariel, ang ganda ng pangalan mo, Mariel. So, monthly din sa kanya. Okay, ito si Rem ay yearly. Okay, ako talaga, sa totoo lang, I do it also yearly, because yung yearly is taking a look at the bigger picture and then yung pagre-review niya ng, alam yun, just to check, hindi naman talaga yung assessment na matatawag, no? Parang just monitoring kung okay ka pa o hindi. It happens on a monthly basis. Pero yung pagre-review talaga at taking stock, yung paggawa ng money in, money out, SAL-N, at saka yung personal finance diagnostic, yan po ay ginagawa ko every year. Okay? So, yan ang natin, no? Ang dapat na gagawin natin para sa money in, money out natin. Okay. So, gaano kadalas mag-assess ng financial status? Ito ang ating memo form. So, when you fill out your money in, money out form, please give monthly estimates, no? When you do it, answer it honestly, and then convert it to Philippine peso. And for couples, i-combine niyo yung income and expenses ninyo kung kaya, at yung income and expenses dito sa Pilipinas at dyan sa Bangkok or sa Singapore kung nasan man kayo, pinagsasama po yun. Okay? At meron pong yung online form natin, may tabs po yan. No? So you use the tabs to jump from one section to another. And don't forget to answer the fields with red asterisks because these are required fields. Okay? And then, pwede nyo pong i-click yung next button kapag tayo ay nakapagsagot na and we want to move to the next tab. Okay? So for the profile, ilalagay natin ang ating pangalan, ang ating nickname, ang ating email, ang ating edad, ang country or host country natin, where we are. So, ang ilalagay nyo po sa Bangkok ay Thailand, sa Singapore ay Singapore, no? Ang city, ayun, Bangkok or Singapore para sa mga participants natin. And then sa organization, please identify your ALSE batch, no? So, ilagay ninyo ALSE batch 95, 92 or whatever. Tapos, dugtungan nyo na ng Singapore or ng Bangkok. Okay? And then, you will now identify your active income. So, monthly salary, monthly part-time or overtime work, commissions, income from business, and then other active incomes kung meron pa kayo. No? For the passive income naman, rental income, interest income, dividend, capital gains, royalties, pension, and other passive income. Okay? So, I know that some of you are earning na hindi naman talaga monthly. For example, may dividend tayo at nakukuha natin yon every year. So kung every year mo siya nakukuha, so kunin mo yung dividend and then divide it by 12 para makuha mo yung monthly. For example, sa iba naman, ang nakukuha nila ay, so pare, interest on time deposit is usually quarterly binibigay yan. So yung quarterly, divide mo ng 3 to come up with the monthly figure. So kailangan lang natin siyang i-convert into the monthly figure. Now, if you find that these instructions are quite fast, ito po ang kagandahan ng ating system, di ba? So this is going to be available immediately after ma-finish natin itong webinar natin. Available na siya sa ating exclusive Facebook group. So you can actually go back and forth kung meron kayong hindi naintindihan sa instructions. So back and forth kayo sa video, no? At pwede ninyo siyang balikan. Okay? After the passive income, we now go to the regular expenses. So, magkano yung taxes na binabayaran natin, mortgage repayment or rent, utilities, transportation cost, food, communication, and cable, TV, or internet, no? Sa regular expenses naman natin, pa rin, entertainment, personal care, remittances, vices, medicines, and other expenses. Okay? Scheduled expenses. Ito yung mga
hindi natin nai-incur na every year, no? For example, every month. For example, tuition fee ng mga bata. Every semester kayo nagbabayad. So kung every semester yon, divide mo by 6 to come up with the monthly amount. Okay? So ano yung mga pwede nating scheduled expenses? Isa na dito ang car maintenance, life health insurance, home insurance, clothing, education, vacation, no? Ayan, kay Jayvan, para sa'yo yan. And other scheduled expenses. Okay, tapos kapag natapos na po natin, i-click natin yung submit button para matanggap natin ang inyong kasagutan. And if you want to change anything in your submission, you can click on the edit submission link, no, that's provided to you, because you will be able to receive an email, a PDF copy of your money in, money out, at doon din nakalagay yung edit submission. So kung meron kayong mali na nailagay or gusto nyong baguhin, you can always go back, no? And the money in, money out will also give you your estimated retirement age, no? So handa na ba kayo na malaman kung ano ang inyong expected retirement age? Naku, sana naman ay very, very soon na, no? Yun. So, to access the form, just go to Vince Rapisura Facebook Messenger and type in the keyword MIMO. Okay? So, yan yung ating money in, money out. For our statement of assets, liabilities, and net worth, ang SALN form naman natin, we will give estimates of the market value of our assets. No? So, for our assets, for example, ano ba yung asset natin? Gamitin na lang natin. Ito. Itong cup na ito, for example, binili natin yung cup na ito ng 500 pesos. So, ilalagay natin sa asset natin, gadgets and appliances, 500 pesos. Okay? So, 500 pesos, pero binili ko ito 3 years ago. Okay? Kung ibebenta ko ito, 500 pesos pa rin ba? Yun pa rin ba yung market value niya ngayon? Hindi na, no? So, baka ito, pag binenta ko, ay, Diyos ko, ilang beses ko nang, ginamit. Ay, mahal na to kasi naka-lips to lips ko na eh. Di ba? Joke lang. Di ba? So, ito siguro dahil gamit na gamit ko na, kasi puting-puti ito dati, ngayon, nako, mukhang off-white na siya. Siguro baka mabenta na lang to ng 20 pesos. So, ang ilalagay mo ngayon dun sa asset mo ay hindi yung 500 pesos na purchase price. Ang ilalagay mo ay yung depreciated value, which is yung market value niya? 20 pesos each cup na lang yan. No? Ay kung meron kang isang dosenang ganito, so 20 times 12, 240 pesos yung ilalagay mo na asset. So, ganun lang. Pero estimates. No? I just gave you an example to illustrate the point on how to determine the market value. Kasi, tricky when it comes to bahay, lalo na sasakyan, di ba? Ang sasakyan, mahal mong binili, pero ang market value niya, konti na lang, di ba? And then also answer the form honestly, again, convert to the Philippine peso, and if there's something that you can't understand in the SALN, you probably don't have it. So leave it blank. Okay? Huwag mo nalagyan ng kung ano-ano. Makikita ko yan, i-check kita. Ganun din siya, meron ding tabs that you can use to jump from one section to another. And also, again, fill in the red asterisks because these are required fields. Sa current assets natin, ilalagay natin ang cash, regular savings deposit, time deposit, money market accounts, appliances and gadgets, jewelry, and loans to family and friends. Okay? Yung loans to family and friends, i-make sure natin na yung masisingil pa natin ha, kasi yun yung considered na asset. Pero kung 5 taon ka na niyang hindi pinapansin or maasa ka pa rin, wala na yun, hindi na yun asset. Lost na yun. Okay? Tanggapin mo na, nagkamali ka. Okay? So, yun. Ano pa? Long-term assets, stocks or co-op share capital, bonds, mutual funds,
Unit Investment Trust Fund, SSS, GSIS, Pag-ibig and Pera, other retirement accounts, and house and lot, condo, or apartment. Okay? So, ang ilalagay natin dito ay yung market value. So, for example, yung sa stocks, no, may investment ka sa stocks, hindi yung purchase price yung ilalagay mo. Pero tignan mo sa online account mo, magkano yung stock value niya ngayon, yun yung ilalagay mong amount. Okay? And that's the reason why mas gusto ko sa co-op share capital kasi hindi nagfa-fluctuate eh. Nasa par value parate yung co-op share capital. Yung stocks, ay nako, aatakihin ka, roller coaster siya. At yung mga stock owners na yan, maingay lang pag mataas ang market. Ngayon, shut up ang mga yan dahil down ang market. No? Bato-bato sa langit. Sa totoo lang, masarap lang pakinggan na meron kang stocks, 'di ba? Ang social, oh, I have an account here, I have stocks. Down naman, lugi ka naman. Ako, probinsyano, nasasabihin ko, uy, I have co-op shares. Stocks din 'yon, ha? I have co-op share capital, hindi social, pero busog na busog naman ang aking wallet. Saan kayo? Sa magandang pakinggan pero butas ang bulsa or yung medyo baduy pero sagana? Kayo ang mamimili niyan, di ba? Kasi iba-iba tayo ng kaligayahan. Eh, ang kaligayahan mo ay, yun, magsabi ng meron kang stock, go ahead. Ako ang kaligayahan ko ay magkaroon ng mas maraming pera kasi tools ito eh, para makatulong sa iba, para ma-treat ko ang aking mga kaibigan, ang aking mga kamag-anak, di ba? So, yun. Tapos, also to point out, yung ating SSS and Pag-ibig, ang ilalagay po natin dyan ay yung estimate natin na na-contribute na natin sa Pag-ibig. So in my case, I think I've already contributed in the past 20 years, no? So ang na-contribute ko na is about, I think, 283,000 pesos sa SSS. Tapos sa Pag-ibig naman ay nasa 83,000 pesos po yata yung aking contribution. That's employer, my employee counterpart, and also the dividend, no? From that. You can actually access all of this. My SSS portal, mysss.gov.ph, tapos sa virtual Pag-ibig, pwede nyo pong ma-access yan. Okay? Long-term assets, other real estate properties, vehicles, ownership in various businesses, and then other long-term assets, no? Kung meron pa tayo. Okay? Current liabilities, credit card balances, salary loans, loans from informal lenders, SSS and Pag-ibig loans, personal bank loans, and other current liabilities. Okay? Auto loans, home loan mortgage, so yung mga pagkakautang natin sa apartment natin, lote, condominium, ihalo-halo nyo na po lahat dyan. Student loan kung meron kayo, business loans, and other long-term liabilities. Okay? So, pag natapos natin yon, ay i-click natin yung submit para ma-submit, and then ganun din, may edit submission button po ulit yan. And once you're done with this, what you will get is you will be able to determine your net worth, and we will also email a copy of your SALN. Okay? So, to access our SALN form, just go to Vince Rapisura Facebook Messenger and type in the word SALN. Okay? Okay. So, yun yung ano natin, no? Yun yung sa SALN natin. I'm just looking at the questions kung meron kayong mga questions. If you have questions, just type it here sa comment section natin and I will answer it during the break, no? Habang nagla-lunch ako dito at nagbe-break ay sasagutin ko yung inyong mga tanong. Itag nyo lang po ako para makita ko. Okay? So, yan. And then we go to the personal finance diagnostic. Sa personal finance diagnostic naman, yung PFD form natin, we will input key figures from our money in, money out, and SALN form. Tapos pag na-input natin yon, we will answer 9 diagnostic questions honestly. And ito yung mga figures na kukunin natin from MIMO, no? Monthly active income, monthly passive income, monthly debt payments, monthly expenses, no? Sa SALN naman, cash, regular savings, time deposit, total assets, total liabilities, and total net worth. So ano po yung technique na gagawin natin dyan? Usually, mas maganda talaga na yung MIMO at saka SALN natin, di ba may PDF version yon, i-print out na lang natin siya para madali natin siyang makita when we look for these figures na i-input doon sa personal finance
diagnostic natin, no? So that's the PFP. And these are the diagnostic questions. Okay. Do I have a financial plan? Does my net worth match its prescribed level given my age? Do I have adequate emergency savings? Do I have adequate insurance coverage? Am I not overburdened with debt? Does my budget include insurance, savings, and investments? Do I know the value of all my personal assets? Does my age match the prescribed financial life stage? And have I invested in myself to improve my financial knowledge and skills? So yan yung 9 diagnostic questions that you will have to answer. Okay? Tapos, pag natapos nyo nang sagutin, click lang ulit yung submit button para makuha ninyo at masubmit sa amin. And if you need to edit your submission, meron pong edit submission button ulit na makikita. Once you fill this out, what you will get is an email that contains the interpretation of your money in, money out, and SALN, and a love letter from us that contains some suggestions on how to improve your financial status. Okay? So, yun yung ano natin, no, for this. And you can access this one. Go to Vince Rapisura Facebook Messenger and type the word diagnostic para makuha ninyo yung access sa personal finance diagnostic form. Ayan, okay? So, ang pagyaman na pag-aaralan, just to remind you, ang ginagawa natin, nag-aaral at nagtutulungan din tayo, ha? So, yun. And just to emphasize on doon pagtutulungan, kung meron tayong gustong itanong about how to fill out the money in, money out form, SALN, and the personal finance diagnostic, please do not hesitate to reach out to your alumni, to your volunteer secretariat, no? And to us also if you need it, no? Para kayo ay matulungan. Okay? So, advance na ako na magte-thank you sa ating mga secretariat at sa ating mga volunteers na alumni also who are organizing this event for us. Without you ay hindi magiging seamless ang ating event. Kaya maraming salamat sa inyo. Okay? So, sana nag-enjoy kayo sa ating first part ng ating session. And ako, kahit na mag-isa lang ako dito na dakdak, enjoy naman, no? At naaaliw ako sa mga comments na nakikita ko from our live video. So, babalik po ako mamaya. Oh my God, anong oras ba ako babalik? 2:30 p.m. ba dito? Or help? Sinong magsasabi? 2:30 po. Ha? 2:30 Philippine time. Okay, And then 1:30 Bangkok time. Okay, sige. So babalik ako ng 2:30 p.m. mamaya sa inyo to discuss the results ng Money In, Money Out, SALN, and the Personal Finance Diagnostic. And please, ang pakiusap ko sana, no, pag nakuha ninyo ang inyong results, ilista na ninyo yung mga gusto nyong itanong sa akin para habang nagdi-discuss tayo mamaya at napupunta na sa topic na doon, i-comment ninyo sa akin. But better yet, go to our StreamYard link and use the link so that makakapagtanong kayo ng one-on-one sa akin. You know what? In the past 2 days, ginawa natin ito sa ibang batches sa Singapore, Tokyo, Abu Dhabi, Dubai, and Doha. At enjoy ako na makipag-usap sa mga participants. Tinatanong nila ako anong dapat nilang gawin. Pero nga kahapon, tinatawag pa niya yung asawa niya kasi nasa bahay sila. Tinatawag niya yung asawa niya na mag-on cam din para silang dalawa yung kausapin ko. So, yun. Para mas maging lively at mas maging customized at mas maging ka-relate, no? Yung ating mga magiging examples mamaya. So, please, kung meron kayong mga tanong, suggestions, or comments, isulat nyo na po para pag nag-on cam tayo mamaya ay dire-diretso. No? So, yun. Maraming salamat. So, I will see you later again at 2:30 p.m. Ay, sorry Sir Vince. Yeah. 2:30 sa Bangkok and 3:30 sa Philippines. Okay. So, I have time to sleep. Diba? Makakapag-nap ako. 3:30 p.m. Okay. See you later, 3:30 p.m.
Maraming salamat po sa inyong lahat.